Hello, good morning guys. Welcome back to my channel. So, ngayon guys, ang gagawin ko, habang hawak ng biyanan ko yung anak ko, maglilinis tayo ng CR. Guys, samahan niyo ako ha. Kalat-kalat kasi ng CR namin. Papalit lang ako ng tsinelas. Ayan. Tingnan nyo naman guys, oh. Yung CR namin. Kalat-kalat. Kalat. Super kalat. Tapos yung ano kasi guys, yung alikabok pumapasok dito sa CR. Bakit? Pati alikabok pumapasok dito sa CR. Ano ko ba ito ilalagay? Guys, kung makikita nyo guys, yung bintana na, yung ano ng bintana, mga ano yan, yung mga magazine, mga brochure, yun. Yun ang linagay ng Mr. ko, ni Mr. Wang. Guys, pasensya na naputol ha. Hirap kasi nang mahirap, walang pambili ng camera eh. Ang lamig ng tubig, guys. Oh my God. Magsusugat na naman ito yung kamay ko. Wala naman kasi guys ibang maglilinis dito kundi ako lang naman eh. Hindi mo naman maasahan yung mga lalaki maglinis ng CR. So no choice tayo.
Kus. Naalala ko guys nung nasa Qatar pa ako guys. Pag naglilinis ako ng CR doon. CR ng amo ko. So, ayan guys, tapos na ako maglinis ng CR. Papakita ko sa inyo yung finished product na nalinis ko. O, diba? Hindi na siya makalat. Lamang kalat din sa baba. Ayun, linagay ko lahat doon. Diyan naman talaga yung nakalagay dati. Kaso, pag yung mga kasamaan ko dito, kapag nagagamit sila, kung saan-saan na nila linalagay. Pag di na nila napabalik doon. Kaya, ayan o. Yun, nalinis na. O, diba? Diba? So, guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa akin channel, Ann TV,